Welcome mga bay, muling nagbabalik ang inyong Kamoto bay. So ito pala yung aking sniper na almost 2 years na, no? So pakita ko lang sa inyo kung ano na yung mga nagbago sa kanya. And then meron na itong odometer na 18,000 plus, malayo na rin na biyahe yun. So dalawang beses na rin akong kailangan magpa-register nito dahil 7. Ayan. So next month magpapareg na tayo. So total, 2 taon na ito mahigit talaga. Kasi nung lumabas ang kanyang ORCR, mga 2 months pa bago maibigay sa akin yung ORCR niya o yung pinakapapil niya. So, ito, himay-himay natin kung ano na yung mga nailagay ko sa kanya. Isang pyesa na simple lang at di naman ganun kamahal. Ayan. So, look around muna natin. Ayan. Okay. So, magsimula tayo dito sa sprocket. Meron itong sprocket ngayon na 1448. So, nagtaas tayo ng bilang o mas pinalaki natin dahil medyo heavy kami. At lagi ko rin kasama si Mrs. sa mga rides, no? Yan. So, torque, pinalakas natin yung torque dahil medyo mabigat nga kami. So, sa mga 70 kilos kami mahigit, kaming mag-asawa. So, kailangan natin tulungan yung ating makina. Although kaya naman nung stock na 46, pero mas binigyan pa natin ng lakas yung pinakadulo na ito, yung pinaka last gear. Ayan. So top speed, pumalo ako ng 145. So ayun. Hindi ko napapalitan pagdating sa bolt ay yung makina. So itong nilagay natin is cover lang to, plastic lang to. So dati yung titanium na kulay, ngayon kupas na nagmukha na siyang puti, dilaw na ganun. So ito, carbon fake. Ayan, carbon fake lang yan. At ito hindi ko pa napapalitan. So planning napalitan ko to. Nasa 120 isang piraso na ito. 12 mm, no? Cold bolt. Yan. Pero yung iba na itong cold bolt ay titanium. Kumbaga titanium. So ito yung mga napalitan natin. Handguard. Carbon fake din. So, hindi ganun kamahal to. Ganun din. Clutch lever, tsaka brake lever. Set na yan. Side mirror natin, maliit. Minsan, mahirap sumilip pag magbabago ka ng linya dahil maliit yung side mirror natin. Ayan. So, planning to back to stock kasi masyado itong maliit. Baka magkaroon tayo ng problema pagdating sa biyahe. No, baka ma-checkpoint, masita, masilip. Ganun. May brand pala yan na MHR, no? So, class A lang to mga bay. Around 700. Nakita ko original nito nasa 1.6. Ayan. Yan. So, meron na tayo ditong CP holder, Motowolf, windshield, carbon fake din, and then dito sa dashboard meron din dito nakalagay. Ayan. Carbon fake pa rin. So, fluid cap. Itong muffler cover natin, carbon fake din. Short fender, rear fender, carbon fake pa rin. So, titanium bolt. Pati yung mga disc natin, titanium na. So, sa loob ng 2 taon, hindi pa tayo nakakapagpalit ng gulong. Stock pa rin. Ang napalitan ko na dito ay yung brake pad sa likod. Smoke ang brand, no? Sabi nila, maganda daw yung smoke. Ayan. So, lahat ng disc bolt natin ay titanium, pati yung sa harapan. Ayan, alright. So, ano pa ba ang mga binago natin dito? Ayan. Titanium. Ito, hindi talaga siya para dyan, pero nagawa ng paraan para ikabit dyan. Yung holder, no? Hose holder ng preno sa harapan. Yo. So, gusto ko lang shoutout sa Big Bike Silang Riders Club. So, domino switch dahil meron na tayong mini driving light. Ayan. So, 20 watts lang yan. Sapat na yung liwanag na kaya niyang ibigay dahil pag masyado tayo nagtaas ng watch, kawawa yung battery natin dahil maliit yung battery nito. So, dual horn na rin yan. Naka loud horn. Yan.
So, isang relay lang ang ginamit ko dyan sa ating mini driving light. So, hintayin ko lang to sa linis, sa alaga. Ayan. Shifter. So, nagpalit ako na ito dahil minsan, mahirap ipasok yung aking sapatos. Mahaba kasi at malaki. Mahirap isuot. Hindi ka agad makasungkit. Yan, nagpalit ako na ito. Mas madali. Para sa akin. Yun. So, naglagay din ako ng charger. Yan. 12 volt at 24 volt. Pwede dyan. So, binago ko ang wiring yan. Dating nakasabay sa storage wire, nilipat ko sa direct to battery dahil may sarili naman tong switch at may sarili din na fuse. Ayan. Yan yung mga binago ko na dito mga bay. Konting-konti lang. Saka itong top box bracket. Ayan. So, ang box nito yung plastic lang. Hindi to ari doon sa bakal na or alloy na top box dahil masyadong mabigat yon. Baka ito ay mabali. So, marami ako napapanood doon. Marami siyang issue doon. Pag yung top box na alloy ang kinabit mo dito, masyadong mabigat. Hindi kakayanin nito. Kaya, plastic lang ang kinakabit ko dyan. So, ayun lang mga bay. Yun lang ang mga pinalitan ko dito. Ito, Rhizoma na handle grip, no? Yan. Yun lang. Simple lang ang ating setup dito. Unti-unti nating pagandahin. Yung dito ko mga bay, ano din yan, fake carbon din dito nun. Pero nung last ride namin na kasama ko yung mga big bike, talagang sa sobrang init, nalusaw. No, sobrang bakbak, nalusaw siya. So, yan lang. Ito yung aking sniper na 2 taon na mahigit. No, at meron na itong 18,000 plus na odometer. So, sa personal, makinis pa talaga. Wasari ba kung baga. So, ayun lang mga bay. Kita-kits tayo sa next vlog natin. Sa mga next nating update dito kay 155. Alright. Peace!